Sobrang quality ng beef, oh. Merong taba konti. Kain po mga studio. Wow, grabe ka. Wow. Humok mo. Grabe ang lambot. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, kasama ko pa rin yung kapatid ko, si Ace Tambay. Hello mga ka-studio. So nakabili kami mga studio ng mga smoke na mga pagkain. Unang-una mayroon ditong sobrang lambot na beef belly. Wow. Tsaka mayroong pork ribs. Yun. Full of the bone. So tara mga studio, hindi natin patatagalin to kasi mga gutom na kami. Ang lakas ng ulan dito mga studio, pero tuloy pa rin tayo sa video. Pray mo na. Bless us, O Lord, for this day gifts we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ram, ngaon tanyo. Ito yung birado eh. Dili tao na. Ang una ka pa. Mana. Tama na rin. Oh! Tingnan natin gano'ng kalambot. Uy! Kahumog ko man day. Sus! Ikaw no, kuha na. Wow! Lah, kadaktak ko na. Kanang bira. Oo. Kain pa tayo mga ka-studio. Full of the bone na nila. Kala ka buto. Undod hindi. Yeah. Barbecue sauce. Ah? Ang flavor niya may pagka-kuhan talaga. Smoky man. Murag namilit ang mga sugno dito, di ba? Yan. Kandos. Oh. May rice dahil na tabunan. Bila rin? Oh. Merong jalapeno nito. Lapit sila sa exciting part dito. Kana na, lamig ito. Ha? Yeah, so mas lumbang ang murag lang gamay.
Grabe, kalimpyo sa bukog, no? Masarap talaga yung mga smoked meat. Kaso lang, sobrang matrabaho ba? Tsaka sobrang daming oras na ginugugol para maluto ba? It takes patience mga studio, kaya sumarap ang pagkain. Sabi mas pagkain natin yan eh. Muna nga. Puno ko na si Baba. Wow. Nakok na marami. Thank you. Sarap kasi tayo sa beef belly. Okay. Ay mo na. Dako kayo. Kahumo ka di. Ano ako eh? Wow. Uy. Tingnan niyo pong quality mga studio. Sobrang quality ng beef oh. Merong taba konti. Kain po mga studio. Sarap din. Sauce natin ito. Ayan. Wow. Grabe ka. Mucho. Nakita doon ko. Rice. Bahaw ba? Eh, bumanit na. Sabi ito mga studio. Sausa natin na. Grabe ka mo. Melts in the mouth, right? Sobrang messy. Si Jara po, umisi po. Napansin ko dito sa beef belly, sobrang bilis nakakabusog. No? Ang bigat. Mabigat siya ba? Grabe, sobrang sarap po. Guys, tuloy ko ang dami. Rice. Opinion.
Kabugnaw eh. Kuha po ni. Sus. Kusog mo ba ang uwan? Ano ba yun? Muna na, ay musulo ko. Dako. Kaya nga ako Grabe siya, heavy siya mo. Basta beef. Iwi mo. Gutom na. Grabe mo, tao mag-apil mo, bukong gagma. Okay. Grabing sarap talaga. Nakakabusog. Busin mo yan ya. Okay. Cook pa rin. May hap, natira mo? Excuse me po. So ayan, grabe yung studio. Ang dami namin nakain ni Ace Tambay. Yun, panalo po. Kita-kita tayo sa sunod na kainan session. Bye-bye.